Hello, good morning. Kung kayo ay nakabili ng M.2 SSD at walang slot sa inyong motherboard para sa M.2 SSD, ay huwag na kayong mabahala pa sapagkat may ganito ng uri ng adapter na nabibili. Ito, nabili ko lang sa Lazada. Ito ay adapter para sa M.2 na SSD going to 2.5 na SSD. So, ang gagawin nyo lamang po dito, ayan, nabili ko ito sa Lazada. Ito po yung ating M.2 na SSD. Nakikita nyo po yung marking na to. Ayan, yan yung marking. Ayan po yung marking natin. Diyan po natin isasaksak yung bungi ng ating M.2 SSD. Ayan po, nakikita nyo. Ito yung marking. Dala po natin. Babaw lang po natin siya dyan. Ayan o, babaw lang natin. Pag bumaw na po, kita nyo bumaw na. Ito, nakita nyo gold plated na to. Ipapasok na lang yan dyan. Papasok nyo yan, nakita nyo may marking yan, no? Papasok na lang po siya dyan. So, dito. Papasok na. Bumaw na natin ng konti. Para umangat. So, dyan natin siya babaon eh. Ayan. Dito nyo, yun o. Hinawakan ko. Na-adjust kasi yan. So, yan. Kung nakaipit na, tutumilyo lang natin sa likod. Ayan siya. Screwdriver. Okay. Yan na. Hindi na siya angat. Ganun lang. Solve na ang problema natin sa kawalan ng slot para sa M.2 na SSD. Yun lang po. Okay. Po, nakikabit ko na po ang ating M.2 SSD sa ating pong computer. Ito po siya. Wala po akong mapagtornilyan, kaya yung pagtutornilyan sana sa ating adapter, tilusod ko po yung panalim, tapos tinalim ko na lang po. Ang mahalaga lang naman po, huwag siya mahulog yun, no? Hindi po siya nahuhulog. So, yun po. Subukan natin. Okay? So, yan po. Successful po ang ating conversion. Ito po ang ating M.2 SSD na kinonvert natin sa 2.5. Siya ang may dala ng operating system at lahat ng software na naka-install dito sa ating pong computer. Okay po. Successful. So, ito po ang ating hard disk drive. Ginamit po natin siya para sa files. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell all para updated po kayo sa lahat ng videos na i-upload ko pa rito kay YouTube. Maraming salamat po at sa muli ay magkita-kita tayo. See ya!